Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Diego, go! Magandang tanghali! Kumikinang ina! Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Hi. Alam niyo po ba that today is my birthday? Happy birthday! Ang lagay eh. Bati-bati na lang ba Tama. tayo dyan? Today is my birthday, but why do I feel like, tara Hala. English speaking. Why do I feel like wala namang nag-e-effort to celebrate my birthday? Ay. Sa pamilya kasi namin, ako yung laging nagpaplano ng mga special occasions. But as I age, gusto ko lang naman na magkaroon ng time yung mga tao para sa akin. I don't really need gifts or anything material. Nakakalungkot lang na para lang siyang ordinary day. Yung asawa ko natulog lang buong araw. Pagkatapos naming mamalengke, wala lang siguro. Tama ba na kapag tumatanda ka, nagiging extra emotional ka? Ay. Thank you, Tambalan, and God bless. Una sa lahat, happy birthday Oh, sa'yo. happy birthday! Correct. Lagi nating tatandaan, kahit na minsan naiinis tayo sa mga karagdagang mga hindi masyadong nangyayari sa atin kapag tumatanda tayo, katulad ng pagiging makakalimutin. Tama. Kahapon lang nag-uusap kami, ako, si Diego Bandido, tsaka yung isa naming kasamahan dito sa trabaho na OG na din. Aha. In other words, pabulok na din. So pinag-uusapan namin na sabi ko nga sa kanya, may dahilan pala kung bakit yung mga binibentang mga pill box o yung mga box para sa mga pills Aha. ay meron ng Monday, Tuesday, Wednesday, tapos Tama. meron doon na marang AM, May PM PM, pa, ganon. oo. Kasi nga, dumadating ka sa point ng buhay mo na, hala gusto kong mag-vitamins, pero hala nainom ko na ba yung vitamins? Tama. Yung sinabihan ka ng doktor mo na Oho. kailangan mo atorvastatin, Ayun. yan, mga sartan-sartan, na mga pero hindi mo matandaan kung nainom mo na ito, di ba? Oo. May mga ganun tayo eh. Kinikwento ko nga nung isang araw, nung pumunta kami sa Japan, tataranta ako. Tataranta talaga ako. Umuulan kasi noon, Jeg, so nakapayong ako, ganyan. Tapos, yung payong kasi hiniram lang namin sa hotel. Oo. So sabi ko dun sa anak ko, Prince, yung payong, where's the umbrella? We need to return it to the hotel. Tapos yung payong nakabukas, gamit namin. Hawak-hawak mo. Hawak ko, gamit namin. Nakakalurge. So, may mga ganyan talaga na nakakainis pag tumatanda, parang yung utak pumupurol, o kaya yung tinatawag nilang foggy brain, o kaya yung mga wala ka namang ginawa the night before, pero pagising mo, masakit yung katawan mo. Tapos na-realize mo, siguro napadami ka ng unan, mali ka ng posisyon. Yan yung mga nakakainis kapag tumatanda, di ba? Oo. Pero, happy birthday pa rin kasi it is a blessing to grow old. Yes, Yun lang yun. May mga tao, tandaan mo, may mga taong hindi umabot sa edad mo. True. May mga taong hindi Oo. gumising ngayong Correct. araw na ito, di ba? Pero ikaw ay gumising. So, happy birthday pa rin. Tingnan mo lang dun sa POV na while parang medyo ordinaryo day ito para sa iyong pamilya,
medyo kailangan mong tingnan dun sa aspetong habang nabubuhay ka naman, pwede ka pa rin mag-celebrate. Yes, oo. Oh, ang sa akin kasi, baka lang talagang masyadong sanay yung mga tao sa paligid mo that you do the Na ikaw, preparations. Na ikaw ikaw lahat. lahat. Oo. Na pag sila na hindi sila sure, hindi naman ibig sabihin na hindi ka nila mahal. Aha. Kung hindi sadyang, hindi lang talaga sila marunong. Oo, May so- ganun eh. So baka nag-e-expect sila dahil nga organizer ka in Correct, nature. Na ikaw totoo. din na mag-o-organize Tama. sa sa'yo. So aantay na lang sila, anong gagawin, anong ganap. True. Ganun yun. Sa tingin ko, ganun siya eh. Parang, halimbawa, between the two of us ng aking asawa, siya talaga yung mas magaling mag-organize ng mga birthday celebrations. Na mga party-party o kaya surprise, ganyan. I don't think I've ever surprised him kasi hindi ko talaga siya forte. Pero hindi naman ibig sabihin no na less ang pagmamahal ko sa kanya. Correct. Talagang sadyang pagdating lang talaga sa mga preparation sa mga celebration sa aming pamilya, mas forte niya yun. Oo, yun Diba? yung strength niya eh. Strength niya yun eh. Oo. So, feeling ko lang, Mami, just to make you feel better, it's not that hindi naman nila ikaw masyadong sineselebrate or hindi na na-appreciate yung birthday mo. It's just that sanay lang talaga sila na ikaw yung gumagawa. Eh di ikaw na mag-organize. Tama. Diba? Tapos kung gusto mo naman na gumalaw sila, i-communicate mo yung Magsabi nararamdaman ka. mo. Oo. Correct. Ganyan. Yan din kasi kung minsan ang problema. Especially, hindi ko naman sinabi nila lahat, mostly sa mga kababaihan. Yan. Parang Bigla na lang kami nagdadabog. Oo. Hindi namin sinasabi anong dahilan ng pagdadabog na namin. nag-i-expect kayo. For example, nagpagupit kayo ng buhok. Oh. Dadaan-daan kayo sa harap namin na gusto nyo ma-appreciate namin. Tapos sa amin parang wala na. Oo, parang wala Tapos lang. magagalit na kayo bigla. Kasi hindi nyo na-appreciate. O di naman kaya ganito. Halimbawa, ako 3 oras ako sa salon, nagpakulay ako ng hair, retouch ng mga kulot-kulot. So parang ang tagal ko talaga doon. Paglabas ko ng salon, sasabihin, lagi na asawa ko sa akin, ano nangyari? May nagbago ba? Diba? May mga ganun eh. So let's just communicate how we Yan, feel. oo. So kung ganyan ang eksena mo is gusto mo pala mag-celebrate kayo, Oo. sabihin mo like, Lambingin wala, mo. wala ba Oo. tayong gagawin? Birthday Kasi ko birthday ko ngayon. naman, Oo, 'di ba? yan. Maiba naman na Correct. kung halimbawa usual na pumunta kayo sa ganitong mga restaurant, dahil birthday mo, make it extra special, 'di ba? Ganun na lang kasi alam mo kung lagi na lang tayong sasama ang loob or magtatampo, hindi tayo din yung lugi, hindi tayo na Tama. gumawa ng paraan. Correct. Ganun na lang din yon. Pero it doesn't discount the fact na valid naman yung nararamdaman mo na wala silang pakialam. It's just that talagang may mga taong hindi nila forte yun eh. Oh, may mga tao din kasi hindi alam ang gagawin. Isa na po ako dyan. Like for example, halimbawa, sa amin ng asawa ko, halimbawa, kung sa birthday, kung minsan siya yung nakakapag-isip na kung anong ibibigay niya sa akin. Correct. Tapos ako naman, kung pag sinabi niya, ikaw, birthday ko, anong ibibigay mo? Wala akong maisip talaga. As in, literal. Wala akong maisip. Diba, magkaiba po talaga ang takbo ng pag-iisip ng lalaki at babae. Ganun lang kasimple yun. So, we factor in also yung sinabi mo na ganito ba talaga pag tumatanda na nagiging mas emosyonal? Hindi ba't ganun? Di ba It tayong could be. lahat meron ding mga nanay at tatay na kung lumaki tayo sa kanila or tumanda sila with us. Kung tumanda man yung nanay mo sana, Diego, with you, may experience mo yung, ito dati usapan namin magkakaibigan. Sabi ng isa kong friend, promise ko talaga, pag dumating yung araw na tumanda ako, hindi ako magiging tulad ng nanay ko na matampuhin. Fast forward to today. Nung nagkausap kami, sabi niya, oh my God, hindi ko akalain ganito na ako katampuhin. Kasi I guess, totoo naman, merong kasama talaga na as you grow older, meron ding mas matampuhin, mas madamdamin. Kaya nga, di ba kapag ka matanda, sinasabi natin, habaan na lang natin yung pasensya natin sa kanya kasi madamdami na yan siya. Maaaring may ganun ding factor. Ganun talaga kapag ka tumatanda. Kasi nagpa-factor in dyan yung mga ginawa mo, yung hirap mo. Tapos parang, eto lang yung, matapos yung ginawa ko lahat. Correct, diba? Eto yung gagawin nyo. Tsaka naniniwala din ako, Jeg, sa birthday blues. Meron talagang hatid siya, ewan ko kung psychological or whatever, na tinatawag na birthday blues, na kapag ka mag-birthday ka,
na-anxious ka or 'di ba? O kaya yung mga ganun. Kaya sa akin ang solusyon diyan is ano ba yung magpapasaya sa Total naman birthday mo. Oo. 'Di ba? Na regardless kung may ibang tao na gagawa nito para sa'yo. The fact that this will make you happy. Tapos hindi naman masyadong malaki yung matatanggal sa budget ninyo or ipapaalam mo naman sa mister mo, 'di ba? Go! Oo. Do it! Birthday mo naman Tama. Deserve mo naman yun. Oo, at para naman dyan sa mga birthday blues na yan, kung kayo, sa mga nakikinig ngayon, nakakaranas kayo, ibahin nyo siguro yung perspective. Kasi pag inisip mo na birthday mo, dagdag edad, tumatanda ka. Instead na, pasalamat ka, di ba? Correct. Dahil buhay Naabot ka mo pa, to. naabot mo to. True. May chance ka pang kumain ng masarap na ice cream. Oo. May chance ka pang to earn more. Tama. Diba? Madami kang chances eh. Oh, exciting kasi parang nalagpasan mo yung mga pinagdaanan mo, umabot ka sa edad na to. Correct. Oo. Diba? Yun. Tingnan natin sa ganyang POV. Ako para sa akin, ganun lang. Ako na lang gagawa ng paraan para sumaya ako. Oo. Diba? Tama. Siyempre, kailangan mo naman talaga ang ibang tao. Totoo naman, no man is an island. At saka, nag-e-expect ka din na yung ibang tao, kung paano ka magbigay ng pagmamahal or kung paano ka mag-prepare para sa kanila is ganun din ang preparation Tama. nila para sa'yo. Nag-e-expect ka ng ganun. Doon tayo nagkakaproblema eh. Kasi, kung paano ka mag-isip, hindi ganun mag-isip yung asawa mo. Ayun. Diba? Totoo yun. So, ganun lang yan mga kabisyo. Baguhin natin yung perspective natin. Pag birthday, nagkakaedad ka na, tumatanda ka. Hindi dapat ganun eh. Let's be happy. Pasalamat ka sa kay Lord na binigyan ka pa ng panibagong buhay. Yan very exciting kasi mabubuksan na naman yung ano naman yung mga learnings, namang wisdom. And with wisdom, with Oo. age comes wisdom. Yes, Yun. yun na dapat ang perspective natin. Correct. Metro's #1 Love Radio. Basic!